Ito po ang ating gagawin ngayon. Tatayin po natin sa gilid. Gilid ibabaw. Tara, manayin po tayo. Tatayin na po natin siya. Kaya po pinapahe kasi nakabuka na. Ayan. Tayo po hindi na nagdiligit sa pasok. Tatayin na po natin sa radio. Maaaring kumalat po sa may dito, nakalat po dito yan, may nylon. Dito na tayo, hindi na tayo dito, kitahin niya, hindi masyado makita at maitutusap. Ginagamit natin is Kawasa motorcycle Rayos. Mayroon pa pala ito. Darahin na po natin siya. Hindi mo natin didikit kasi matagal lang po sa bagi naman. Matiwala lang din po. Angat din po. Eh pagka nakatahi na po siya, makapit na. So, ibabaw gilid lang po tayo. Kaya pag mga nanay, dadami mo yung dahon. Kasi ito po yung malararamgan. Okay. Na. Ito. Okay. Tayo. Ito rin doon sa Facebook. Ano yan, si Raya, mamaya, buo na yan. Tara, manayin mo tayo. So, ayun tayo. Kitahin niya. Para palagi tayong updated sa ating mga video.
pwede ito muna sa stock. May na-stock si Radical. Ginamit na. So kahit stock niya, mayroon taon. Buo pa rin siya tahe. Buo pa rin yung sapatos. Tapos na. Tapos na. Kaya malapit na po siya matapos. Konting-konti na lang.